nato, mupulyang kasiran. Dapat ing taong tinanam king biye espiritu, mupulyang biye alangangga. Ing kalam, ing kabyasnan, kagum ning kapayapan, mumunang ipabandi ko kaya kayo kaya konangan. Magilinis lasaring kaya kayong kaisipan. Kagumdaring kaya kayong puso. Bang maigit manatili ingupaya naning banwa karing bara. Karing aldo yung paintungulan. Kanuanan kayo nung miras ing aldo amakayari kayo karing kaya kayong obra. Emu bukod ing daramdaman naning tao ing kakong amano. Emu bukod gagasgas lang alang patugot ding kaya kayong bitis king pamaglakad. Pakikwanan yung pakikwanan. Hadidinan yung katawan. Lawan nyo ing sinyales. Amebat yo karing mapilan yung aldo. Ginalgal ing gabon. Metong yang sinyales yan. Na yating migising karing awsan yung bulkan. Bang maigit sumira at sumintang king dakalabye pasibayo. Anya tawo pakikwan. Dapat ing sablang bagay ngayan na sana ketang karampatan. Biasa na kayo karing amano. Manibat king pangamulat yu, king eskwela hangay ti, daramdaman yung alang patugot, ding kabyasnan. Atin kong kanya-kanyang pamagaral, beluan, king nanumang amano, may git karing sitas, naning ebanghelyo. Nuyan ti dagul, ing belwa naning tao. Nuyan ti kaluwalas, ing kayang kabyasnan bang atalastas nangang bina. Ing pamagaralayan. Magpakabiyasa kayo. Magpakadalise kayo. Ing kabyasnan ayat tsunaki kayo at timbangan nyo sanang ganap. Na alang masisira, alang masasayang. Waking kaya kayong kabilyan, binang maselan. Dapat intawong may biyasa at intawong biyasa na maglari niyang bane-bane nung nanong maning sira king kayang balayan. Maging maluwalas lasaring kaisipan naning tao. Ala kong keliwan, karing bunga naning ubas. Metong yamu ing kayang tangke, dapat abeya belang makatimu king metong atangke. Huling metong kayo mo. Mipapagmasabal, mipapagmalasakit.
Makalunos siya ing metong asanga. Ay magdalang mayap abunga. Magkang miras ing panawon, langiya, at makutod yamong miyugse king api. Ikayo ring lalto amaging sanga ning metong atanaman. Metong yamo ing tanaman. Dapat ling kayang sanga binalang dakal. Nasana, para pareho kong makasimsim, king sibol na ningbi, ban kanita, para pareho kong magdalang mayap abunga. Lawan nyo ring sampaga, king atsyong hardin. Potang miras ing panawon, abukad kadya ing sampaga. Ding sablang lalabas, ilang mamalita, nung makanano ya kabanglu, ing metong asampaga. Makanyan kayo naman. Ala kong keliwan king metong asampaga na agyang eyo ikulayit na mayap ingke kong gagawan, na mayap ingke kayong liban. Ding sablang manakit at makabatyo king kikilos na ning tao, yang mamalita. Pakikuana na saning balang metong, na maging mayap laring amanong lulwal karingke kayong pasbulan. Uling yan sasagisag ing tunay ng lalaman ning puso na ning tao. Dendeng makuyad kong amano, king pinanditayti, mapanalangin kayo. At ganap kong magsadya, king balang pinandit. Uling eyo balo nung nanong oras siya datang ing mapanako king biyo. Maya payabak. Sablang malungkulan, awaran ko ing kaya kayong pansin. Misadya kayo karing papel ayalang dogma. Pamanadsad, makiabi ka. Bundok, makiabi ka. At ikong mapilan king lalam, malyari kong makiabe, ganap a konsentrasyon. Ipiraso na yung pagkain. At kay kawat na yun. Yatang makasadya, kailangan kong umi. Ulingin pa magsadya yung yan, ilang maging susi. Bang miyabi ing karagdagan na panulo king kaya kayong panawon. Salamat king pinandit.
ing bagay ngayon ako ipipilit gawa ng tao. Anya, bakit? Hindi talaga ing aldong ay ban kanita niya de ing karagdagan. Kanwanan niya ing tao makasadya king pinandatay. Waman malapit ing netong at kapika ko naman king tao. Pakatandanan mo. Taong manalipan, ing netong apulilya masira ya king sarili ng kalawan. Tulong, itong gawa ating proseso. Mangyari ang bilang hindi akong kapatan, ayaw sa kinloklokan ban kami tayo ako masyadong dakal. Sigado. Kaya pang sigya mo dati. Sigya mo na. Sobra na babas niya. Sadyang inggan ng isa dyan. Kasi mabaga. Bawasan at mamukban kami kaya mas natin sa pakot. Bas. Muling niyaya rong at kening kapanamdaman alilito bago na niya. Basta yung kanilang magawa. Nung makanami sa sabisas ng kabayat. Pakapanamdaman alilito bago na nila buwan. Kanya naman. Kasi bulat naman. Saya gawa kong ito naman. Laban mo, malinis siya? Malinis siya nga kapit mo?
Sabi, malinis na nga kakit mo? Hmm. Itak na. Dapat din sobra ka niyan, i-film mo lang. Magamit lang kasi bago. Walang problema.
tunggal kutsara mo. Yan gusaw na yan kung katawa. Ang gaking kamatayan, bibit-bitani, ingkayang katapatan. Maya payabak. Umena kayong kapayapan, sabla-sablang manungkulan. Nung lalawan niyo, ingke kayong sitwasyon, nabayo, ingke kayong mataing bagyang ayan. Dapat mangain tulid mong mayakit, mabatsyong pasibayo, bang may git kong tumibi, kingke kong pamagobra. Mayari lang suyo ko. Ingka kong bendesyon at pamipala, ilalakwan ke at ilalambong ke kayo nangan. Eko patanggap din ka kong amano. Nune pasyasat kula at pasuri kula. Namunyela sang sustansya ke kayo ke ko nangan. Yako insinuyo, tinalo libuta diyo. Manibat king mula, kayan tabeyo ko. Apostol Santiago, kapayapan ke kayo. Makatadwa tayo po yung ilakading basket na po.
Amaya payapak po, kay katamungan. At pasibaya po, gawatan niya naman po yung kay katamong konbensyon na pila niya pong bulan, tayo agagawa uling panahon po niya po na kay katamong kapanahunan ngayon lalong-lalo na po yung pandemya, maging dahilan niya po para yung konbensyon tayo po agawa niya po. At wala naman pong pending motion sabihan niya po. At nung nakarin kita pong may labas banwa, nung nakarin sinabi na po ng kay katamong protector na yung kay katamong pong programa menaliwane po niya po. Buri na ibalik tayo kitang dati niya po. Nung nakarin di dinantala pong pagkakataon din kay katamong choir ngini. O na yung pong uling mega pandemya pa po, nya pindetang kay katamong maintang, ela pa pwede, po, at maray din kay katamo pong kayanakan, nung atin na lang prepare ngayon, po, pwede na lasano, neng ela po makaprepare. So, kayang next meeting, pwede tano pong di ng pagkakataon ding choir na ning balang sentro, po. Ini po, metong yang kautusan, na dela na ning banal spiritu ulin pong akakit na po ing malamo medyo dirimlo ing ugnayan po tapong itala dirandaman detang pardareng sentro ne po na magprepare la po pantakay ilami din ang pagkakataon ken tutuki pong maluwalas na ing panahon na pwede no po rin kay katamong kayanakan o anak malyaring magbalik tamo po kitang programa nga ita ne po. At ngayon nga ini, nung nakarin ne po dela na ning banal espiritu kay katamu at balo tamo po ing kay katamong panahon ngeni ne po. At ing kayang pamati sabi na ing taong dakalatenam dakalya pupulan ne po. Ing ninanam tinanam king kelabwaran ning yato pupula na kasiran. Dapat intinanam king espiritu popula na biye alananga. So ito po ing meging pamatin na po ning banal espiritu kay katamo na nung rin paulagan tayo po ing pang-espiritual na bagay bang itang kay katamo pong kapag nasan anya atyo tamo kini banting upayang manantaya po ing biye alananga. Nya po. Anyapin sana po ing lalo tamo pong misasanmetong, lalong-lalo na po king pamiyugnayan king katamong kapatiran na kailangan po to kita mo karetang paltuntunan na ning katamong kapatiran pang malyaring may tamo po malili karing katamong daklat at tutuntunan. Ing tema po ngeni di nantala po pagkakataon kanyan ding katamong mamuntukan na keng pila ng bulan etamo po mikikit etamo yabi-yabi etaya gagawan convention bala pong mami mensahe o manyela pong report ng nana po ing status na ning balang sentrong sasakupan na po ning area 5 ne po. At metong pong plano mo rin na abanggit ko ketang pangipulong na ning Sibol nung nakarin po rin kay katamong Kayabi Area Committee na mag-training no pong medium da. Uling palutamo po ing kapatiran deng medium ilaing maging sika na ning kay katamong balang sentro. Ne po. O tang alay pong medium ing meto nga sentro akakita mo po medyo miminaya po ne po. Anyapin karen pong Kayabi tamong Area Committee ing Area 4 may ka-train niya pong 8 ne po na mag-training na pong dirikil karelang sentro ne po. Katang tinraining da sineminar da ne po. Ngini po ilan ang ditinanda ng pagkakataon na dirikil karelang sentro. Makanyan muna po keng area 1 ne po keng Angles na may ka-train la naman pong Apulo ne po na kasalukuyan
train na no pong gaganap karelang bawang sentro ne po. Kaya sakop na po ning area 1 ne po. Ing area 3 naman, Porac ne po, kaya opugong ogusayan, gawan dyan naman po ing Karela. So siguro ikatango po kaya ning area 5 na paglahanan tamo po, dahil bawat sentro, pagsabihan tala rin ang kiyakatamong kayanakan, bisang maging medium ne po, banting upayang atalaga tayo mo at malyaring gawan tayo naman po, itamong kiniging area 5 ne po. Huling sabi napin, yung kiyakatamong mamuntukan, king pamanutsad, ilapureng, maging persata mo ne po, potang yung medium may nala, numisan, bala mo, kulang yung sustansya, balang kulang yung sustansya na yung kakatamong kapatiran niya po. So siguro, prepare tala po rin, dahil bawat sentro, malyaring pwede no pong magsabi ka rin, pagsabihan detang bisang ganap po na maging medium, baka kanita baka nung agawa tayo po ngayon ng Irini, gawan tayo po ne po. Ya po yung maulagang bagi malyaring kakatango pong paglaanan ne po. At ngayon po, dinantalang pagkakataon, dahil kakatamo pong mamuntukan, banting upayang mamiyala pong mensahe o tinla pang buring munikala, ne po, o kaya, nung nanam po yung buridang i-report, king kakatamong convention. Ngayon po, siguro, tuki-tukino po, at yula po rin tatak, atin po ken tatak. Lalo, at hindi mo ibanaing. Lalo po rin tatak ne. Indalan, may karatang la po rin dalan. Okay. So, rin pong tsuke ni Kembabo, rin katamong mamuntukan, tuki-tukino po, bang malyaring mamiyela pong report kay katamo, ne po. Siguro naan ko na po yung mamuntukan keti at tuki-tukino po. Good morning po. Muna King Diyos, kaya kayo pong kapatad ko king kasalpantayanan, maya pa maura na yabak po kay kongan. Pasalamat tamo po kayang pinanditay ni ing makanyan tamo pong miyabe-yabe, waman ing panahon abnormal ya, beri ko sabihan, po stable ing kaya katamong situation. Ne po? At yuta pa kayang masela na panahon. Although, ngani pong haldong ini, may pagkataon tamo pong miyabe-yabe, mikitikit, kapamilatana ng convention. Miss ko na po yung convention marakal na pong convention na linabas, suli na po ng pandemic. At pasalamat ko rin po kayong convention o karen kay katamong kapatad na ing papila at yu kanao kingarap malyaring pepabaluda kay katamong na po. Announcement siya po, memorandum. Pasalamatan tala po na may kakatintamong communication from the higher abong to local. Kapamilatan na po ning kaya katamong masipag mamuntukan keng convention tam. Ngayon po keng kaya katamong panahon bilang mamuntukan keng kaya katamong sentro. Beri kaya pong munang i-report kay kayo, yung kaya katango pong sentro. Uling ayan po yung sentro tamo, patunggal-tunggal, tina pong magagawa. Ya po yung metong at mumunang proyekto na po ng Sibulian. So, ya tamo po mamalagwa. Mayari ya po yan. Uli pong atsune, bisa tamo po ang pongali. So, panakatamo ng Kimbabo. Anyapin po ka rin kaya katamong panalangin nung minsan, yabe tala po rin kaya katamong kapatad, maging sarili tamo,
na mikating tamong puwersa, uling nung mikating tamong pong puwersa, ingkya katamong proyekto, agawa taya. So mumuna po, kingapong gino, potang iyaying magkalub kaya katamo, yatamang balo, di na nakatamo pong biyaya, ne po. Yatamo po balo ito. Pero anyapin, kailangan masipit tamong manyawad, yatamo sasawa. So, iya po yung asasabi ko kaya kayo, at naman pong magagawa, pasalamatan ko la po rin kapatad tamong mikakapatad, yung kasalpantayanan, misasan may itong tamo po. Iya yung susi na nung makanano tamo pong lalong masyanso, king kaya katamong kasalpantayanan. Bata mo pong lalong sumulong pa, potang atin tamong pamisasan metong king kaya katamong kasalpantayanan. Yaing susina, yaing kaya katamong tagumpay ta. At dumaki ako naman po kareng bisang mag-medium, uli pong den kaya katamong medium, importante la po. Yeah? So kareni pong kaya katamong mga ganakang kayanakan, karening babae, at karening kayang lalam, karen lalaki, malyari mo naman. Yung po kasing pamag-medium kapatad, nang minsan, burida, tataka nakapaning espiritu. Nang minsan po, tamo po masusugat, nang minsan, may tataktamo pong espiritu po, at ang kaya, tanay man gawan ng kaya katamong katungkulan. Nang minsan naman po, manyaman-nyamo rin itang uling at tamong makapasakop, itang magkusaya yung metong tao bang malyaring maging gamit siya. Po. Kasi ang gad ko pong pao na, ako po anting pamatakutan ng medium. Mabayat mo naman po yung kaya kayong maging katungkulan. Mabayat mo naman po yung kaya kayong maging partisipasyon king iglesia. Uli pong metong la namang maging metong lang susi na ning kaya katang kasalpantayanan. Nung lawenta mo po, dakal po metatak ang timong medium, kareng kaya katamong kapatad. Kaya kung po banggitan, balo daw po rin, balo daw po ini, mas masanting po sana dening kapatad tamong kayanakan, yung kaya katang kapatad, balutan niya po ini, Brother Kenneth po, mayaw siya king espiritu, sabi ko, nang minsan pagpusungan kaya, paninayan kayong desisyon mo hanggang 31 ako, ning July. Ne po. Pero pag-isipan mo la rin, reni ding at yung makapalub, ne? Kasi po lungubya, yan na naman sasabihan ng mamuntukan, makanyan pala ing maging responsibilidad ko. Makaba po, maragul po yung proseso. Muna, potang metong kang gamit, metong kang medium, sabi ko pong, emune bandi ing kaya ang sarili. Bandi na naka ning iglesia. Bandi na naka ning kasalpantayanan. Kasi po, metong nga responsibilidad, hanggang matutud ka, hanggang maninap ka, istong kinatukya, kapatad, bisa ko pong pasaw, manyad ko pong apilo, makaukol keng basbas na ning espiritu. Hanggang pong katutud mo talakad ka. Babayat po, ne po. Yata mo po makapagdailan nung ngemupin talaga proseso. Uling nung magdailan tamo po, sabi na nung tinanam ka, potang ngeme kapad, ing daratang, sasalikot ka. Pumayap ito. Ini po, anyaya po, rektaan ko pong sasabihan kaya kayo, kapatad, uling ing kasalpantayanan nalaya pong pamamili. Nung minsan ko tangkuk yung kanakong sarili, hanggang ngayon talasalpantaya, dumapit siya, bisa ko kaya.
Okay mo kaya? Eh? Nang minsan, kukutang ko naman po, opo, tarugo, ating malyari. Ing iglesia yung parsalada, no? Nang minsan po, lulub ka na mo naman yan. Dapat nung minsan, maging mayap mo naman po. Eh, nung minsan, nung sanoy tang emo kapatad, pota pong may pagkalubanan niya, may pagkalub kaya yung biyaya na ng Diyos. Nang minsan po, ikit na akin dalan na balo na ang gawa na kaya ka. Na nung minsan naman, hindi po totoo po, reality ni, realidad po. Nang minsan naman, kapatad mo na kayang iglesia, potang emitura na buri. At niya na mga sabi, niya na po kasakit. Yung medium po pa, mag-medium. Po biro ini. Biye, yung makasalali kaya ni. Anya nung minsan ding aliwa, nung iya makasadya, hanggang numano ka, hebisa. Nung atin niyang panandaman, o nung nanuman ito, iya bisa. Uling, agad ng sasabihan, biyeing pisasabihan. Anya po kaluguran na kapatad, lalo na po kaya katam. Kaya katamong sitwasyon, kaya panahon tamong ini, nang minsan, may kabata mo po iki. Anya po sabi kong may kabata mo iki. Uling kasi ating pong dahilan. Muntaya kin doktor, may lagna yamo COVID kaya na niya. Nung minsan, din pong aliwa. Lalo na, nung mangisnawa ka po, amo namo. Dok, mapagal ko po. Nano pong sabihan ng dok? Makompine ka. Sintomas yan. Yan po, totoo po yan. Sintomas na po ning panahon na kapanandaman ngayon. Nang minsan po, yung taong talasalpantaya, ang gad ng paganan mo naman yung kasalpantayanan. No? Potang yung tao buuya po yung kasalpantayanan na manaligyak yung Diyos, kaya yung Espiritu. Nang minsan nanuya mo po yung inom na, ginaling nyo. Uli na po nito ang kapanwala na. Okay? Anya po, ing kaya katamo pong kasalpantayanan, peka maulaga, king kaya katamong kasalpantayanan, nung minsan, ikami pong manungkulan nang agawami, balo ko wari itang paggawa ko, nepo. Kapatad, masakit ko. Yung ka na akong papalwan, nasakit siya. Nano pong ibiya ko. Minum kang bulong, minum kang makanyan, dugo. Makanyan po. Ing kaya katamo. Anya, kaluguran na kapatad, teka mabayat yung dili. Yaka, sabi ko, teka mabayat ang dili ing medium. Kaya katamong kasalpantayanan. Uling, nung minsan po, uling itapong dadalanan ng minsay, yapoy yung gagawan tamo. At, ing banalay espiritu po, turo na laring paralan. Nino pong gawa? Pota pong makuha na yung espiritu, yan na naman gawa nitong penabili na kaya katam. Yung gawa po yung tao. So kasahop tayo po yung banalay espiritu, turo na nung nano yung gawa na ng tao. Ya po yung turo na guide na katamo. Nung nano yung gawa na ng tao, kaya tang makaukul, amalyaring gawa ng ikakayap na. Ngani, gawan mo nung migkulang ka. Pota pong migkulang ka kaya tang paralan. Minisip kang aliwa. Anyang lalapit ka, linapit ka king espiritu, king banal. Makanyaning gawan mo nga na. Potang kay, adwaya pang oras, buri mo, kinayap na ka. Misip na ka na ng mga liwa. Potang kay po, yung masakit, may kakating kang komplikasyon. Yan po yung peka mabayat. Anya po kailangan, naman po, bring sabyan, itamo, yung kikatamo pong kasalpantayanan, yung kikatamo pong kasalpantayanan, tuturo dala ring banal, ding dapat tamong gawan. Tamo po pag walang bahala, nung iya ing pagawa na kikatamo uling ebiro. Makanya niya po yan. Anya, sana po kaluguran na kapatad,
ingke katamong kasalpantayanan, ha? Atin tamo pong kasalpantayanan, sabi napin, atin mo namang kapigaganakan. Kasana magadwa-adwa pilubluban. Pota sinabi na makanya, ninggawan mo nga na, magadwa-adwa ka pilubluban, kumayap ko kaya. Anya po deng medium, kaluguran na kapatad, eda kayo ang timanong, yapin ini po, peka masakit, kaya katamong gawan. Yan po, pauna, tanggapan niyo po ang pungali, reng medium, peka mabayad siya po yung pusanda. Yan po. Yung kaya katamo pong kasalpantayanan, kailangan tamo po medium. Kailangan may kadedikasyon tamo mo naman. Itang luban tamo, istong liban tayo, yapi na. Uli pong epo biro. Ya po yung introduction na po ning kaya katamong kasalpantayanan o yung kanakong sasabihan na ini, ya po yung realidad karing medium ini. Kailangan po maging buuya yung desisyon mo, magdesisyon tamo po, nung itamo maging gamit tamo. Manwanan niya po yung tao nung tanggapan tamo yung biyaya. Kaya kalanda po rin tao, man pungan ila, pwedeng mag-medium. Uli pong gamita nakatamo ning kalam ning espiritu. Nang minsan dala na naman king katamong patilip. Potang maging gamit tamo nung naning mayap tamong gawan. Ako po medium. At mabaya mo naman pong magpastol ka ring medium. Okay? Mabaya mo naman po. Yung asawa ko po, Atsuya. Medium niya po yan. Masakit mo rin po, potang, masakit lang naman po katungkulan din Yako po, na yung minsan, potang ating lalapit. Nung ako mo po, nung ako sana, 100%, ako pa yan po, yung aliwa pala ako. Na minsan na, kayong kasuyo ko, tintang kapatid, mo nga na, makayan, mag-relax ka tapayan. Yak naman, buri ko, istong dinatang ka, buri ko, 100%. Okay, ngayon ino. Yak makanya na man. Kay ba't 100% ko po, nung nanay sinabi mong oras ka na ako, buri ko, mo rin yung oras. Pero makanyan man, den palang kaya katamong gamit ng kay, ela po manandaman. Siyempre po, aliwaya akong makarandam. Kaya yung karelang katawan. Ya po ito. Maging reason mo rin. Potang iya naman makakondisyon dugo yung katawan, napilitan mo. Anyan yung kay, agad na ako mong gumulot. Potang magpainawa ko mo sagli. O itang sagli nga ito, medyo may papalamba iyo, sagli ya pa mo rin. Makaining importante, may pagbigyan la, nilapatan po itang karelang pamangailangan. Anya sana po, at ina pong makanyan po yung kaya katamong gawan, kapatad, kayang lalam, Brother Kenneth, atin tapang 2, 4, 6 days. Nganing July. Maganinaya ko po, kayong pakibat, ketang-kutang ko, uli pong niya inawas na ning banalay espiritu. Ang po ketang lalam, atin mo naman. Matwa, ang pong kayanakan. Atin mo namang metatak ka rin kaya katamong kapatad, matwa pa ka na ako bilang ang timong gamit. So, kuno po sambit lang po, lalawenda na man balura na. Kaya ni pong gulot ko, kaya ning side ko rin, kaya nakan, mas masanting po sana kaya kayong kaya nakan. Bakanta makabaying serbisyo yu, anak ko pa mo. Bakanta tila po nga asawp din kaya katamong medium kaya ni. Bata, lalaki, babae, sige, paninayin da ko po. Dirinan da ko pong, kasi birina pong kaya katamong PPC 5 District 16 President, makapag-create tamong new medium. Okay po, mas masanting niya po ita. Ikayo pong nga nakanak kaya no, ining maka-face mask ni kayang side meto ngayon, kanya nakinig. Atin lang potential din. Agkatanda ko po, Shane, yung kaya ngarap ng Shane,
Sabihan ko no lagyo, sige. Hanak-hanak pa, siya, ne? Oo? Okay? Mali, tamo po. Ako maili, ako bibiro, paninayin da kayo. Yung kaya katamo po den kaya katamong manungkulan, maninaya kaya po kayo. Huling adwa na po ning kaya katamong mamuntukan kayong distrito tamo, mag-create tamo pang anak-anak. Ne? Okay? Paninayin da kayo na hanggang 31. Lalo na Kenneth po, brother Kenneth po. 31 po. Mag-decide na ko po, uling malwa na pong binyena yung pasabi ng Espiritu kaya kayo yan. Okay? Ilamo po rin God bless po kaya ko nga. Mayapayamak po. Mayapayamak po kaya kayo nga na pengariyan po ang kapatatingin. At nandun pong dandaman kayong medium. Deni pong kaya katamong magaral kayong ebanghelyo. Dapat po palitan tayo nga na. Yung nga manong medium, dapat uling makasulat kayong Biblia yung salitang medium. Yan po. Uya ko naman po, uling ubat yung umpisa, 1972 po. Makatalaya po kayo ni medium nga na. Magalanganin kayo pong palitan. Agyan po nga makasulat kayong Biblia. Kasi po, nanumang bagay ito to, agyan nga makasulat kayong Biblia, is tutuyo. Tayo, apang malagwan nito to. Yan po. Nanumang bagay ito to. Agyan nga makasulat kayong Biblia. Tayo sabing, ito to. Kalupan na mo po, Ricardo Banal, Ansasyon. Po makasulat kayong Biblia. Pero, ating ko pong makarehistro. Iya po yung ating bisa. Ito sinabi rin, makarehistro ka, itong pepay kayo pong rehistrado yun, Ricardo Banal Ansasyon. Totoo yan. Inyapin, pengari ko po ang kapatid. Numisan po itong mabibiyasa tamo. Lalo na itong mag-aral tamo po kayong Biblia. Numisan, balamo mo, itong alane kayong Biblia, enema, intutu para kaya katamo. May wala ng bisa. Pero yung tutuno, yung medium po, nung pag-aralan tayo, yapin po yung pekamanyaman, diling katungkulan. Apekitanggapan, nga pong gino. Bakit nga yung kutang? Mangutang ko po, bakit? Kasi po yung medium, kaya basne po yung metong propeta. Manula. Nagyan pong rin katama sa Biblia, balo rin. Isto nga tinyang buriing gino. Napuparalan kay mamuntukan. Po dumalang ka na ako. Paralan na kayong kasangkapan. Inyapin po nung problema ko, kaya solve yung sarili kong problema, lalo na nung ating kumburiking gino. Nano po yung gawan ko? Para solve kayong problema ko. Mangutang ko, karing medium. Bakit? O ila pong instrumento ng gagamitan ng Diyos. Keng iglesia. Naman po pwedeng itamo, medium tangan. O ng medium tangan, o makanan. Naman po pwedeng mamuntukan tangan. O makanan. At inyan talaga pong pinili. Instrumento, kasangkapan. Kalupan mo po yung sibul, o merakul yung sibul. Nini po yung peparagul. Deng manungkulan, tsinganeng, ori kayo pong membro. Balo yun po, nung mangutang kong pasibayo ka na ako makibat kong pasibayo kayo, nung nining peparagul, maaning sasabihan ko, Apostol Santiago. Palakpakan tayo po, Apostol Santiago. Bakit po?
ing pamagumpisa na po ni Sibol tagumpena nimdi, ang gapukin panahon tamungin. Po may wala. I Apostol Santiago. Kaya katamo. Nung sabihan naman, dahil ngaliwa, ay, expired na itsingan, nga. Ini po totoo ini, sinabi rin kaya kami, kisentro mi. Unti mo yung pagmaragul yung ini, anay, pasya, yan, pwede, Apin po yung pamagkamalira. Dahil ngaliwa, kaya katamo. Babanatan na katamo, pero itang balat na kaya katamo, naman po totoo. Yapin po yung ngaman ko yan. Makasulat wari kayong Biblia. Ali po. Pero totoo. Ngayon niya, meron ko itang, pauli na. May talaka din pamanadsad, pauli ng Apostol Santiago. May talaka din kay Ariana Nimbi, pauli ng Apostol Santiago. May talaka din dalan, pauli ng Apostol Santiago. May talaka din tatak. Hingi ako balo, pangaras po kayong bundok na Nimbi. No pong Apostol Santiago, ya po yung may nalakad. Uling pong kay balo, yung istoryano. Pero din pong sinabi ko, balo ko lang, din kasaysayan. Uling pong din pakaletrato nga rin, din ninunuta mo, pengari mo. Iba't niyang may house, no? Alos makayabi na ako. Kaya tabi ako na lang, ika nga duwang paring mat. Nyapin po hanggang yan, na ako pong karagul pasalamat. Kang Apostol Santiago, imbis tamang po, ay magagamit yung tsinganing. Pero kapamilya tanin kapatid tamo. Darating yung Apostol Santiago. Ito hanggang sinabi na kanako, kayong sentrumi, ako mismo, patuton ko kaya kayo, ikit ko ang pong asaksyan ko. Imbis tamang din pengari tamang pang mapina na kapatid. Magsalupsupan lo. Isasabihan do, ngarang sasabi, kapilang kaya rading, matupad din sinabi ng apostol, yung daguli sentro tamuan. O itang kutang dapo ka na ako, maupaling makapakibat. Ila parer na dasan, yako disan ko, inyabing patutuanan ko, tutuya, impamanayid na po. Kaya katama. At ngayon po, ikaming salukuyan ngayon, balang po may kabayong oras ko na po. Salukuyan po ngayon nanak yung karitak. May ritak kaya pa, mga balita nyo. Yan 2021 na yun. Nung apulo kami, bila ko rin nga, pito na kami mo. Ne po, niya, arapin din nga alwa, may bugno sulender Paritak tamo ko kaya, anong paritak tamo? Ba, ubure. Dapat magmaragul tamo ako. Bakit? O balang mama ko, may papasar naman Pasado, keng board exam. O ba't po pasado la? Dindam tayo panan din. Sana yung tatanam keng panglamanan mo pulya sirap, pero keng espiritu, biela nanggo. Yung kapatid Darweno, Sister Weng, pero sana po ni pamanadsad. Pero, takala sasabi, o kan kingwani, balura pa kinggino. O karano na kong kingwana, kagana-kana. O sabi ko, baluyo po, kinggino. O ngayon, yung kapatid Apon Duardo, sipag. Metong gabinetis. Yang kaya duwang ko kay sentrumi. Ba, yun yung mirasan niya. May kapag-obra. O ngayon, kingwa niya naman. Po. Pero, agyan kingwa no ning gino, finish contract lang. Agpang Apostol Santiago. Niya palakpakan tala po. Agyan sasabihan dang makasula iwari kay Biblia. Kaya katamo pong Espiritu Santo. Tutuya yan, kaya katamong makapatayad kimbaran na Espiritu. Tamong po liningad, tamong po pipikarin na yung totoo. Kaya po, para siyang katutuan, laban tayo. O tanin mo mimuala, itaman mo. Tanin mo nga tatanggapan, talagang manganyan. O nung ba na sasabihan tamong paniwalan daw. Ba, sa lese. Uningali, kapilan man po, detang bisa agyan tutuyo. Era katamong paniwalan. Nyapin po, manalakaran ko, kaya katamong kapatiran, lalong-lalo na kaya sentrumi, mumulat to karengabe ko. Nung atinya mangking mo, atin ay mampung peparatang yun. Nyapin po, etamong susudan, indapat na din Diyos, kaya katamong. Kalau para mo po rin mapilan tamong mikpainawa ka rin, bangin bek yabe lang. Kung naman ginising,
ilang mismo. Inyapin po atin tamang metong kapatid Yenny, yung kapatid Ray, tinuki yung convention, bapa natuki ko, ano? Baka nita yan, no? Bisayang mag-observe, yung kakatamang gagawan, nung totoo, yung kakatamang taraktan. Yung totoo na po, uling pepay na nindog ko, era pepay na nindog da rin kayang tabi, yung pito na kami mo. Yung kasalukuyan po ngayon, para ka na ako, yung sinabi ng Apostol Santiago, mamuntukan niya ka mga inipan na, di nanda kasangkapan na, no? Gamit mo. Ba? Kung yan po, nung na mo Peter rin kapatid ko, o yan din nasa ang gamit ko ka rin, nila na ang gamitan ko, pwede ni. O na pong numisan, sabi ro, ayan na, mas burike yalis, sister Alice. O siyempre, nung yung burido, natural mo yung pagbigyan tamo. Naning burina ng kapatid, karin tamo magkabili. Pero po, may sipag la po. Deng medyo mingin ka rin. Metong niya mo po itang migatras sa banti. Deta pong kapatid tamong karbong ko. Aran ng munta, aran ng munta. Pero rin pong mapila na kapatid, may natili lo. Iyat luming po, may si kanya. Nenduming, makapagservisyo ni. Ang asawa ng kapatid na Diyo, na naman pong ito biyernes, ating kayo pong konsultoryo. Pero yung konsultoryo kaya kami pamo pong manungkulan. Yan po, yung kasalukuyang gagawin ngayon. Bakit? O kasi po yung kaming manungkulang karna, ating kaya sakit. Alos sa tingkiyang sakit. Inyapin ng misa na iwa kakit. Itang kapatid na ay, pupulay kayo po kayo, yung kapitangan beng, magparikil kami. Mga bala kayo po kayo, makarini. May gumpisa ko yan, 1972, sasahop na Isibul. 2021 na ngayon, 2021 na. Isibul pa mo rin. O niya, may biyasa ko po, pauli na ni Isibul. Nga na naman ni Isibul. Palto ka nga na mamuntukan, ano. Kailangan mo, nung makapalto ka, mas malino yun. Inyapin po kay pamalitang munta na kayo, magkonsulta ko karna, pota po malabog ya po. Pota munta kayo. Pero kaya kami pong manungkulan, malino na eh. Bakit? Huling pong iba't niyang panigobra na kami. Antipuya ko, mitatas ko prisyon. Ay blood ko, malilyo ko. Yung penigobra na ako. Huwag yang magpuyat, makapagpuyat na ako. Ne po. Nya, lawenta mo po. Ingkalam ang pong misterios na ng Diyos, ay asasabi tamong ito to. Pero po, maging tutuyo. Potang magtapat tamo. Nyapin po tamo lubusan natarok. Ingkalam matupaya na ng Diyos. Nyapin din gamit, pengari ko po ang pong kapatan. Agyan pong masakit yang amanuana, yung mamuntukan keti, yung kasangkapan. Pero po peka manyaman niya, para ka na ako. Unin pong itang ega na ganang burita mo, dumalan po kayo. Nano pata, iyan ating responsibility, obligasyon. Nyapin talapamila tane po ning Diyos at ning tao, ing kasangkapa na ning Diyos. Ito po, tirang ko niya po kanyan, imburida dahil kapatid tamo. Yung talagang medium, imburida ng sabihan, may itong yang kasangkapa na ning Diyos. Instrumento na ning Diyos. Po, nyapin po, pag-aralan kayo kita sentro mi, lularing medium mi, dengan dua, senior na lang, may itong nyamu ining medium mapower. Pakisabihan kaya po itang anak ko, sabi ko, uy na nga ako, kung ang kaya, kabisa, katraining na nakang medium. Tapong bunso ko, medium niya eh. O sabi ng anak ko, wata nga na nung kaya, no, tabat mo yung kabisa. Niya, sibukan ko ng mengutang po, kinaksodo nung pasanem eh, bano yan eh, punta ko lagastos, 3,500 ne. Ne po. 3,500. Inyang ikapatada Jenny, 2,000 niya mo. Yan 3,500 ne. So, at inya pong plano, kaya katamong Centro Keti, ing Area 5. Ba?
siguro po kanyan, mas makamenos na ako, itang 3.5, 1.5 niya mo, ne po. Metong niya po, ing idea ko po, na banting pa yung miyabiya po, kitang plano yun, nung sakasakali. Ing pamanadsyad, sa ako pa po mag-recruit, nung ating pa po nga recruit, o nga ako po, kung bisa ka retang talagang pinili na ni Diyos. Nung pinili na ni Diyos, agyang pilitan kayo, bisa ako. Pero nung yan po pinili, kasi po asubuan ko kaya sentro mi. Datang may kusang yan na pinili ni Diyos. Puta pong bisa lang tuknang. Tutuknang la. Alala pong pakibatan kin Diyos. Pero, itong pinili na ka ng Diyos, agyang bisa pantuknang, potang buri na kang gamitan. Biyeneng kapambas na po. Kaya ka makatutulong. Karas kem buri na. Ning kaya katang. Dakal pong dakala, salamat. Maya payabak po. Pero, mapagpalang umaga po sa ating lahat at ang kapurihan at kapasalamatan binibigay ko po sa ating isang Diyos. At sinasabi po natin ngayong mga medium po, yung convention po ini about King Medium. Sa bundok po ng Punimbi, kayanakan po, laganas ang medium po ngayon. Dahil nga po yung official medium namin, nagpunta po sa ibang bansa nga po. Pero sabi ko nga po, napakaswerte din po ng bundok na bago umalis po yung official medium, nakapag-train po ng kayanakan po. 3 po ang kayanakan po namin na medium. At sa bawat medium po, sabi nga po ay napakaswerte po nila dahil nga sabi nga po ng mamutukan ng pamanadsad, dahil lahat po ay nang gustong mangyari sa ating sarili ay napupunta sa kanila na yung ngayon nga po sinasabi na ang kapagsubukan o yung pandemya po ngayon ay isang subok na binibigay na sa atin ng Panginoon. Ganon din sa mga medium na nagiging banal sa kanilang pagsiservisyo. At yun yung kumbaga sa gumagawa po ng bahay. Sabi nga po, lahat po tayo gumagawa ng bahay sa kalangitan po, sila po yung parang iniisip po natin, napakalaki po nung ginagawa po nilang bahay. Dahil nga sa serbisyo po na ginagawa po nila. Mansion po, kung isip po natin, bawat araw, bawat serbisyo, ang lalaki po ng pyesa pong ginagamit para po makapaggawa po ng bahay sa kalangitan po o sa buhay na walang hanggan na sinasabi po natin. At ngayon po, sabi nga po ay convention dahil nga sa pandemya, siguro po yung mga dalan po, baha po ata sa kanila kaya hindi po nakapunta. At medyo hindi po ata nakapag-gum din po yung tatak po. At ngayon pong report ko po sa bundok po, anong nangyayari po sa bundok po ng Bunibiye, bawat first at third Sunday po, sa mga, ang third Sunday po sa mga kayanakan po ang humahawak sa amin. Sa Kapulungan, pinahawak ko po para po masanay po ang mga kayanakan sa pagsasalita sa harap at sa pagsiservisyo, sabi nga po. At ganoon po sa first Sunday po, ang dikilan po namin po, sinabi mo ng protector ni Jelay po na nagbibigay po ng aral sa mga kayanakan. Pagsusulit, sabi nga po, isang question na binibigay about sa tema at ganun po, kinukuha po ng protector na kung ano yung isusulat po o isasagot ng mga kayanakan. Doon po naahasa ang mga kayanakan sa pagsasalita sa harapan. Sabi nga po, ang kasalbahan po ang kayanakan po ang pag-asa ng kasalpantayanan dahil nga po diyan po ang generation o magiging papalit sa mga katandaan. Life of change o change na sinasabi po na katanikala ng buhay
Dahil nga po kung walang susunod, wala na pong makikita pong tanikala na makikita na yung mabubuwag na po ang isang kongregasyon o isang sentro kung wala pong papalit o magsasabal o sinasabing magmamalasakit sa sentro o sa lunduyan na pinupunta na sa ating bawat lunduyan. Yan po ang kinuha po ng kayanakan. At ngayon po ay sabi nga po halos ako po dati pong kayanakan nga po, ngayon po ay hindi naman po siguro katandaan todo. At ngayon po sinabi ang bawat isa po ay tatanda. Sabi nga po. At ganun po ay sana nga yung mga medium na gustong mag-medium ngayon, yung mga inspiration na lang po yung mga kayanakan po namin na andyan po nakapagsiservisyo. Pinakamaliit po yung noon po na nagservisyong huli po dito na si Maria. Yun nga po nakapagsa-rebelada na po siya ng maganda po. At doon po bawat magtataka po kayo sa mga kayanakan na yun, isipin nyo, ay, bakit nasasalita na niya yun, na nandun sa isip niya yun, na bawat rebelada, makikita nyo yung sincerity po. Sabi nga po yung mismong amano ng Panginoon ay dumadaan po sa kanya. Yan po ang medium o sabi nga po, kung medium, ang sinasabing medium o talaytayan o isang banal na pangako ng Panginoon na binigay po sa ating mga espiritista. Ang medium ay sinasabi nga, ba't nga medium ang nakalagay? Is ang sinasabing ang tao at ang espiritu ay magiging yung medium po ang nagbibigay ng koneksyon sa tao at ang mga banal o ang banal na pangako na binigay sa atin ng Panginoon. Yan po yung medium na sa atin binigay sa atin ng Panginoong Jesucristo. Kaya nga po sa ating convention ngayon, yan po, nung pa po sinasabi na nga ng banal na mas maganda nga po, sinabi ng ating na yung tinulduan ng mga banal na pangako o banal ng medium o ng banal na yung mismong kung medium siya o yung isang kayanakan, isang katandaan ay isang medium. Doon po, hindi siya, sabi nga po, hindi po siya makakapag-ayaw dahil nga sa nakatatak na sa kanya. Sa gusto niya, hindi, ay andun po yung tatak. Kaya nga po, nasa kanya na lang kung aayawan niya, ang sinabi nga po, inayawan niya ay yung banal na pangako o ang Panginoong Jesucristo. Ang inayawan niya, hindi yung tao. At least yung mismong katungkulan niya ay gagawin niya sa abot ng kanyang makakaya. Kaya nga mas maganda po yung natulduan ng ang mga banal po ang magiging medium na susunod po. At ngayon, sa bundok na Nimbiya, sabi nga po ay yun po, mapalad po ang bundok dahil nga po sa mga medium po namin. At ngayon po, babalik ko na po yung mesa po yung tatanong po. Salamat po. Ela po may karatang deng dalan niya po. Deng tatakdar, kabisang mag-report. O, di na. Sige. O, sige po. Ela po may karatang deng kaya katamong kapatid king dalan ng pong tatak. At kareng kayo nakanala kung wala. Okay. Wala na po. So, siguro po uling alata ng wala na pong mag-report kareng Luwang Sentro. Recapta na mo po yung may dalang mensahe ng Aldo ngayon po. At rem pong labo pering tamong ng Aldo ngayon 4,600 la po kitang kurumerong basket. At kita po kadong basket nung ano ka rin
isawag tala po kitang kapatid tamo ne po na milibing nga pa mo napon itang kapatid tamo nga nadaring kapatid tamo king Manila ne po. Milibing ne po napon. At remo pong dela na naman yung kaya katamong mamuntukan Kenny tungkol po king proyekto na ning Sibul, ne po, na Renzo Suporta, ne po, panaya na lang ning kaya katamong Finance Committee, ne po. At yung kaya katamo pong kapatid, asabi natin ka rin medium, mabait la responsibilidad niya natin mumurong lata isip din kapatid tamo ne. Peka mababait la responsibilidad niya magadwaling isip kanyan ne po. Masakit ne po asabing manyaman puro masakit nga sabi na ning kay katamong kapatid. Pero kaya pong pamanadsat petatuana na po manyaman ning medium ne po. Uling yang malapit ne po. Petatuana niya po ning kay katamong presidente kayong pamanadsat, ne po, manyaman kanoing medium, ne po, uling petutuanan niya po ni katamong kapatid, amamunto ka na ning pamanadsat, ne po. Ang timurin, then kayong katamong kapatid kayong bundok, ne po, may kapag-train upang dakala medium ngayon ni kayong bundok, ne po, uling dakala pureng may bisa, ne po. So siguro kanyan, yung Sibul kanyan, sabi na ning mamuntukan, mo makaing pa makaing pakalagwain kaya kan deadline. Puta, video dyan mong grace period. Anya po dininang kaya mo pong deadline, huling malwa ko na pong pagsabihan. Anya, pumakanya na kapatid. Anya mo po dininang kaya deadline. Pero po open ta naman. Asabi na ning kapatid tam. Open niya po. Ito po, ito mong pagsabihan ng ating deadline, manabat na niya palang pagsabihan, na niya din na yung deadline. Pero kretang bayo, mabisa, alay pan deadline. Ne po. Siguro, reta pong bisang magserbisyo as a medium. Ne po, mag-decide na kayo, pakanita, iseta niya po in training. Ne po. Ito kasi nga manuha ng brother, hindi katama mo ito kang pamanadsad. King Exodo kasi po, 1 month siya po ito So ita pong kakanandar, itang pamangandaring katang medium, siyempre, wala pong mag-sponsor, anyapin po atin lang registration fee. Niya po. Itang bibiyara nga ita, pamaya po yung karelang maging pagastusan kilob na ning pabulan. Niya po. Iya po yung pekagastos da, kayong karelang pamangan, ang po pong, nung na naman po mapilandang buring saluan, tungkol ka rin kay katamong medium niya po. So siguro nung kikatamo po kini, marahil dakal na rin malyaring mag-sponsor kaya kikatamo pong programa ini ne po. At siguro po keng datang Eldo, maninay tayong pila na bulan nung pilan lapureng ang bisita mo diyang apulo lamo, ne po, keng pamanadsad at yun yung sugradong metong, ne po. Kaya niking dalan, akbalo nung pilan na rin malyaring mag-represent, ne po, rembisa. Kaya tatak, makanyan mo rin, ne po. Kaya Sibul siguro mga 8, ne. Adwa na mo, ne. So, ataka, ingapulo, sagrado nga amit, tayo po ingapulo, ne. Po, atapong retang 8 kaya Sibul, mabisanungan, ne po. So, ngayon po, mayayari na yung kaya katamong konbensyon, ne po. At sana po kaya tutuking konbensyon tang Pasibayo, na pasibay tang mikitikit na sana yung pandemya ne po lubusan ning mako ne po uling atin niya naman pong tirong kapalaran ning Banal Espiritu ken ne po at may na po yung panulo ka rin kaya katamongan balang sakop ng sentro ning Area 5 ne po anyapin ang gyamang pong ating vaccine pero kailangan po pagpabaksin tamo uling karapatan tayo o obligasyon tayo kayong gobyerno na kasalukuyan pabaksin tamo po ne po. Ang diyan pa pong injection ng Banal Espiritu kay katamo. Kailangan ta pa mo rin pabaksin uling obligasyon tayo po kayong katamong gobyerno ne po. So siguro po potang kay na ning pulong yung Brother Mike yan ang sanitang
Iyan ang bala, kareta pong dapat tamong gawan kinine po. O sige po. Ano? Burikya mo pong paliwanag yung binyan ng lugod ning banalay espiritu. Kaunanunan po, retang midinan bakuna napon, at ating pa pong makatagan, di pa pong midinan, malyari kayo pong manyad. Yan po kakabitya, kayong pong wana nagamat, pago, kareng pong anak-anak, adwaya pong oras, pero kareng makatwata mo, luya pong oras. Yung bakuna po ngayon igawa ng espiritu, ulim pong puporos na katapo ng gobyerno na mabakunata na. Yung gawa na ng espiritu, pepauna na kikatamo, bang kanita, gang pabakunata na po keng gobyerno, ala pong luntong komplikasyon. Na po, so at least, po tang may bakunata po keng gobyerno, at intana pong papiltatalnan. At kadwa na po nita, yung binya na pong panulong kikatamong gawa ng ini, ini po papainom ne, tunggal mo pong kutsara, balang katao. At deng balati, kapit na mo, metong mo pong kutsarita. At deta pong makatwa, metong niya pong dali. Yung pong metong dali, halimbawa po, baso ini, metong dali nga na, ay ni po, metong dali. Karang pong makatwa, makanya pong karakal. Yung pong inumanda. So, kikatamo pong medyo anak-anak, tunggal niya pong kutsara. So, ini po may parti-partiya, atin niya po yung dalan, atin niya yung tatak, atin niya po yung pamanadsad, atin niya po yung bundok. Ne po? At po pong manyad tamo, eta po manyad tunggal-tunggal. Per head family po, bantay tapo masyadong magulo. Ne po? Baka nita, itang parting kabit miket ang datukanan, nung pilal na pong miyembro king pamilya. Bantay po, eta po da kalalapit. Ne po? O sige po, itamo po, peliwanag kya mo po, maya payabak po kaya katamungan. Ito po, inisplikano pong Brother Mike ne po. Itang kareng matua, reta pong matua, retang senior ne. Pota reta 60 above. Matua na ito senior ne po. So, metong ya pong dali. O ito po, balutan na po yung kaya katamong gawan. At pasibayo po, mayari ning kaya katamong pamitipon. Ngayon po, mayin tamong metong nga pasalamat. Bayo tamo po mikakawani. Sakdal na maestrong kaya kaming ginu. O ini po yung kaya kaming pinandit. Muna po pasalamatan da ka karing binyemong lugod patnube kaya kami. Emo po kewangan ning balang metong at metong kaya kami. Malaya kaya pong miyabi-yabi at malaya kaping mekagalo karing burimo. Ginu, sana po tulutan mo nung laman nanti karagulding kaya kaming kakulangan, agawang kami kasala, patawaran mo kami. E mo no, sabi bilang kaya kaming kasalanan, nun bilang mo na lang kaya kami pang kainan. At tulutan mo yung balang metong at metong kaya kami sana po dinan mo kayangan kabyasnan. Tanggalan mo po yung kainan at kaparamdaman king kaya kaming katawang pisang laman nun dinan mo kayong malusog apami kakatawan. Dinan mo kayong pwersa. Dinan mo kayong kabyas ng kalam. Banting upayang agamit mo po karing tungkulan mi. Igpaking kaya kaming panahon nung makananong igpay mialiwang mababatyo. King kaya kaming kapanawunan ngini emo po ing pandemya. Nune ing kalamidad igpatulutan mo nung makananong belitanan ning kang banal, ing maging senyalis siya po, ing galgal na ning gabon, karing volcano. Igpaya mo na po, sana tutulutan gino. Sana lubusan mo ng payapa, ing kaming pamibebe. Nung datang man po, ing sigwada at nanumang pagsalbat, king kaming yato at bansang yatong panaknanganan, igpa, adon mo po kami kaya sana miyabuban. Ane pagpamanakit ang alang mapinsalang kaladwa. Tulutan mo po yung daratang mi pang panahon, Diyos ko, babalitara rin kaya kang banal, yung kasakitan,
Anyapin po ikpa kapamilya tandaring turu anti kata paralanan gawan ni ikpa sana magsilbilang lunas at panulo ing nobenang pagawa na kami at panalangin. Diyos ko pablasang bali mo po malugod ka paretang maniwala at sasalpantaya ka. Sana po tulutan mo ikami metong kareta banting upayang lalo mi pong agawa ing kaming tungkulan ka. Ginoong ini pong mayari ning kaming pamitipon no makanano pong tilutan mo ing makanyan keng payapang miyabe-abe king kang banal na santuaryo. Ngini pong mayari ni at mikakawani na kami muli ka rin kaming sarasariling tuknangan. Sana po ing kang bendisyon ang pong paipala tanggapan ni imbalang metong at metong kami ating lugod mo iyang parating manatiling kaya bemi manibat ngini ang gamang king wakas. Iyan nasa po. Sibul Tagumpay Bie is now signing off. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibul Tagumpay Bie.